Sa mga oras na ito, mga kapuso, ay inaantabayan na po natin yung opisyal na pahayag mula dito sa mga opisyal ng RITM tungkol po sa sinasabi ng pag-transport ng peacekeeper na kababayan natin mula Liberia na umuwi po noong nakaraang araw. At mula dyan, dinerecho po sila sa Naic, Cavite, particular dito sa Caballo Island. Pero ilang oras po matapos na sila ay matransport sa isla na iyan, ay nagpakita ng sintomas na mayroong lagnat itong peacekeeper na ito. Kaya minarapat po ng mga opisyal ng pamahalaan na i-transfer muna ang pasyenteng peacekeeper dito po sa RITM para sumailalim sa mga medical examination. Pilit po nating tinutumbok ngayon kung nakarating na dito sa premises ng RITM ang Pinoy peacekeeper na yan. Pero gaya po ng aking nabanggit kanina, bago po tayo sa papawid, isang ambulansya na may body markings ng Bureau of Quarantine. Ito po yung nasa ilalim ng Department of Health. Ang rumaragasang pumasok po dito sa premises ng RITM. Yan po ang actual video ng ambulansya pumasok kanina lamang. Ilang pong personnel na nakasuot ng personal protective equipment ang bumaba mula sa ambulansya na yan. Pero wala pa hong kumpirmasyon kung sakay na po niyan ang Pinoy peacekeeper. Sa mga sandaling ito, mga kapuso, makakausap po natin ng live ang direktor ng RITM, si Doktora Socorro Lupisan. Madam Lupisan, magandang hapon po. Welcome sa QRT. Unang-una, madam, nais po namin malaman, yung po bang pasyente na peacekeeper, yung po ating kababayan, na sinasabi hong may lagnat ngayon, narito na po ba sa premises ng RITM, Doktora? Actually, na-confirm namin na yung hinatid ngayon dito ay yun na yung pasyente. Just want to tell you that the patient is very stable, he is a febrile, walang lagnat po yung pasyente, nagpapahinga lang sa kwarto, pero i-assess at kukuha na ng mga samples for testing. Una-una muna, Doktora, ano? At hindi po maiiwasan sa ating mga kababayan, lalo-lalo na, yung pong pag narinig nilang narito na po, yung pasyenteng pinaghihinalaan ho nila na mayroong posibleng sintomas ng Ebola, mag-aalala po. Kayo na ho magbigay ng pahayag. Pangaralan po natin sila. Ano ho ba ang dapat nilang ipatupad na pag-uugali ngayon pong merong ganitong klase ng sitwasyon dito po sa ating bansa? Actually, huwag kayong mag-aalala kasi handa naman po kami tumugon sa mga referrals na ganito. So, ngayon kamukha nga nito, akala ko nga sa quarantine galing, pero ginamit pala yung ambulance ng quarantine para i-transport ng pasyente dito. We have confirmed that it's the patient that was referred from one of the UN peacekeepers. So, right now, the patient has been seen. The patient is stable, in very stable condition. And we just need to confirm. We do some laboratory exams and we will update you. Doktora, baka pwede natin ipaalam sa publiko. Ano-ano po yung medical examination na pagdaraanan itong pasyente po? Actually, nag-agawa ng physical examination. So that's why we found out na siya ay very stable. Okay. Stable ng vital signs. Wala siyang lagnat pati. Pangalawa, kukuha na ng dugo. Testingin natin for Ebola. Nonetheless, kahit nasabihin natin siya ay febrile na ngayon, test pa rin natin siya for Ebola. And also, kung nagfi-fever siya, itetest rin natin siya eventually for malaria. Antabayan na ng publiko yung resulta na yan, ma'am. Kailan po natin pwede ilabas? Ang aming turnaround time is 48 hours. So, mag-intay lang po kayo ng test. Pero sana huwag naman po nyo magpiesta. I just appeal to you to, i-respect lang natin yung mga pasyente. Pasyente rin po yan eh. Kaya I was expecting na hindi sana magalo dito. Kasi marami rin kami ibang pasyente dito sa RITM, sa compound. Opo, sa aming paniniwala, kaya po hindi maalis yung pag-agam-agam po ng ilan sa ating mga kababayan ay parang kulang po sila sa edukasyon, sa kaalaman tungkol dito po sa sakit ng Ebola. Baka ito ang pagkakataon, samantalahin natin para maituro sa kanila kung ano ho ba yung Ebola, paano ho yan nakukuha, paano ho yan natatransmit o nakamahawa ho yung ilan sa ating mga kababayan. Go ahead. Actually, ang Ebola is a disease, Ebola virus disease. It comes from yung hindi ba nanggaling nga sa West Africa yan. Yes, very, a lot of them are infected, may mga epicenters yan. Hindi naman po lahat ng area sa West Africa ay may infection. So our UN peacekeepers nakahiwalay naman sila sa mainstream na may mga disease. So hindi dapat tayo masyado nag-aalala. Pero gayon pa man, we're making sure that they are Ebola free, na nilagay natin sila sa Caballo Island. And i-quarantine for 21 days because they come from West Africa. Ang
they come with symptoms kung may Ebola ka, may, kasi may very, ang symptoms ay very similar to influenza. Yes, ma'am. So parang sa parang may fever, yes, ma'am. May merong flu, merong sakit sa ulo. Parang pananakit ng katawan, very very vague ang symptoms. Kaya kung ikaw ay galing doon, tapos may sintomas ka, please submit yourselves for testing. Pumunta sa mga government hospitals na po pwedeng makuha na kayo ng ma-examine kayo, makuha na kayo ng dugo, at mabigyan kayo ng assurance na wala kayong Ebola. Huwag ho kayong matakot. Yes, okay. Kung maaga kayo magpapatingin, kami po ay bibigyan namin kayo ganda result. Kung kayo positive, i-manage ho namin kayo. Kasi yung early treatment will make you, talagang mas na nagsusurvive yung mga nag-ano ng early treatment. Opo. Pag pinatagal-tagal po natin yan, nag-end stage na yan. Yun po ang mga namamatay actually sa Africa. Doktora, kahit malayo po sa katotohanan na ating masasabing may sintomas nga ng Ebola, tatanungin ko lang po yung ating mga personnel dito sa RITM. Yun po ba sumalubong sa kanya? Nakasuot po ito ng tinatawag nga na PPE? Paano po yung isolated? Ilalagay po ba siya sa isang isolation room? Para... Ready na, sige, po ma'am, yung, go ahead. Ready na yung isolation rooms namin. I think marami na nakakita sa aming mga kwarto sa taas. Meron kaming negative pressure rooms, but that's too much. Ang kailangan lang natin for Ebola is an isolation room. Mm-hmm. So, go ahead, ma'am. So, kailangan lang talagang ma-isolate yung pasyente and then put him or her there until the tests are out. If the patient is negative for Ebola, we don't need to keep the patient. If the patient is negative for Ebola and is coming from Africa, we will test also for malaria. And then, kung may malaria siya, ititreat namin accordingly. Ito palang malaria, doktora, pwede palang... Ganun ito ang maging karamdaman. Nag-fever rin, nag-chills. Yes, okay. So, very vague talaga ang mga symptoms initially. So, sa puntong ito, hindi pa rin pwedeng makalapit yung mga mahal sa buhay ng pasyente. Tama po ba? Ay, hindi pa. Hintayin okay. na lang natin ng mga matapos ng mga resulta ng mga exam. Uh-huh. So, hindi naman nakakahawa until may symptoms na yung pasyente. Okay? Huwag ho kayong mag-alala. Dapat talagang dumating lang kayo kung kayo may symptoms. Mga kapuso, ang director ng RITM, si Dr. Socorro Lupisan. Maraming salamat po sa inilan yung oras. Magandang hapon po.